Oo. Mga camping at bulalo. Hello, kain muna tayo bago pumunta. Oh, kasama namin si Rani. Kaso si Ana. Eh, si David namin. Daman mo na po. Kutsara ni Juan, wala pa. Kutsara. Ito pala, hindi ko pa na-vlog itong isang binili nila. Ito. Yun. Baby. Kamu ikut ada magdagupan nabot og kintam. Yan, nakilaw. Isang ilaw, nag-deliver. Binili nila. So pala, yung isa. Ayan, lagyan na nila ng mga gamit. Oh.